pupunta po kami ngayon sa Mini Chocolate Hills ng Umingan, Pangasinan. At kasama ko po si Marcela. Hello! Ay, mukhang naghang, hindi na tayo nakapagsalita. Dalawang beses na po ako nakapunta sa Bohol at syempre nakita ko ng mga chocolate hills sa Bohol. Ngayon aalamin ko po kung ano ang pinagkaiba ng chocolate hills sa Bohol at ang mga mini chocolate hills ng Umingan, Pangasinan. Pero syempre, asahan natin na kaya nga mini chocolate hills, ibig sabihin yung mga hills mas maliit po. Ayan. So, siguro mga 30 to 45 minutes pa ang biyahe namin bago namin marating ang mini chocolate hills ng Umingan. Hello! Approaching na po ang Umingan Town proper. Nandito na po kami sa mismong bayan nila. Kaya konting tiis na lang at konting tumbling na lang ay makakarating na po kami sa mini chocolate hills ng Umingan. Yes! Malapit na po kami. Natatanaw na namin ang mga mini chocolate hills ng Umingan, Pangasinan. Anong masasabi mo, Marcela? I'm so excited na makikita ko makikilaya ng First time naming dalawa at natatanaw na po namin. at nakikisama yung Napanahon. Tapos, ang sabi nung lalaki kanina na pinagtanungan natin, pag narating na natin yung El Rancho, kakanan na tayo. Tama? Parang ito na yata yung El Rancho. El Rancho, ito na ba? Line to atak ito yun, di ba yung El Rancho ba? Ano? Ayan na nga oh, ay tama. Wow! So, eto na yung El Rancho. So, dito na tayo. Tama. Feeling ko ito na nga. Bahala na si... Yan ang tinatawag nilang El Rancho. So, ano yung mga friendship mo nakakulong sa'yo? Hindi ba friendship natin? Ay, o pala, nakalimutan. Isa rin pala ako. Ganda. Parang sa Balungaw din po, meron tayong Farm Cradle na nasa San Raimundo. Ayan. Tanungin nga natin ito. O tama ba ito? Nandito sa gilid na kalsada po. Ito yung papunta na sa Kuya, ito na po yung papuntang Mini Chocolate Hills. Ay, sa kabila po. Thank you! Yung unang ano. Nagkamali po kami. Nagkamali po kami. El Rancho de la Ciudad. Dapat daw dito sa unang kanto. Yan. Sana ko. Ang bongga naman ng town mo, Mayor Michael Cruz. Kilala ko po kasi ang mayor dito sa Umingan. Kaya pasyalan natin ang pinagmamalaki ng Umingan ng Mini Chocolate Hills. Mas maganda sa'yo, girl. Mars, anong pakiramdam na malapit na tayo sa Mini Chocolate Hills? Masaya. In all fairness, bigyan natin ng masigabong palakpak ang mayor kasi yung papunta sa Mini Chocolate Hills nila, napakaganda ng kalsada. Ayan.
So, may mga nagdidilat po ng palay. Kasi harvest season na po dito sa amin sa Pangasinan. Ah? Say that. In fairness, ang daming nagbabike dito. How does it feel, Marcella? I'm so na-amaze ako. Wow! Amazing! Eto, merong nahuhuli na kasamahan ng mga nagbabike kanina. Up. Hello! And we just arrived here in the mini hills of Pangasinan, Pangasinan. And we just arrived here at the mini chocolate hills of Amingan. Ayan, nagkamali na naman po kami. Sabi ko kanina, we just arrived here, pero hindi pa pala yun. In fairness. Masyado lang na-excite. Masyado lang kami na-excite. Ang sabi ng girl, dun pa sa may mangga-mangga. At nasan kaya yung sinasabi ng ate na nasa may mangga-mangga pa po yun? Oh! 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 I feel like I'm in Balongo, Pangasinan. But this one is here in Ominga. So nice. Ay, in all fairness, mukhang late na tayo sa pagdating. Kasi ang mga nauna ay pauwi na. Ayan. So, marami pong mga turista ang pumupunta dito. At ngayon, pauwi na sila. Sorry po kasi lahat ko. Pasensya na, medyo mahihilo na naman po ang manunood sa vlog ko. Pasensya na po dahil aalog-alog po ang sinasakyan namin. At heto na, parating na po kami. Yan, heto na yung sinasabi ng girl kanina na sa may manggahan. So, we just arrived here in the mini chocolate hills of Amingan. Hi, good morning girls! Anong meron sa atin ngayon? May coke po, ate. Wow! Pwede ba naming baunin yung C2 sa taas? Sige po, Pag-akyat? pwede. Okay. Bigyan mo kami ng dalawang C2. Tapos, ano pang gagawin namin bago kami makakyat? Maglalagin ko doon. Ayun, private property rules. Mag-login muna bago pumasok, bawal magdala ng alak at patalim, bawal magkalat ng basura. Okay. Owner de la Cruz family. So dito po kami magla-login. Parang umalis yung mga bata. Dito kami magla-login. Kahit isa lang po. Ayan. Ano to? Yung people. Ayan, so sabi kanina ng mga girls doon, kailangan ko muna mag-login bago kami makakyat. So, login muna tayo. At nahihiya na yung mga bata na nagbabantay dito kanina. At kailangan nating magbigay dito sa may donation box. Ayan, thank you. Ayan, so papunta na po ako dun sa may mini chocolate hills. Narito ako ngayon para bago dumalaw si Van Jos, alam na nila yung gagawin. So, dadalhin po natin dito ang Team Van Jos Bayaban, ang The Voice Kids Philippine Season 4 Grand Champion na Tubong, Pangasinan. Ayan, tara na! Marcella, go! Okay. So, may hagdan. Nakita mo ba yung nakita ko kanina, Marcella? Marami ka kasing nakikita na hindi ko nakikita. Wow! Marcella! Ang bongga! Oh, di ba? Gusto mo maligo? Hindi kasi tayo nakapagdala ng panligo natin, kaya... Pero kung meron lang tayong dala, bakit hindi? Maraming salamat sa C2, ang aming sponsor. Charot lang. Hindi, yung ano yung charger mo. Pero, binili lang namin yung unit.
Hala, Mars! Ang ganda! Banjos, Kuya Bayani, tsaka Miss Evelyn, kailangan makarating kayo dito. Ang ganda, girl! Mars! Cut ko muna. Wala akong masabi. So nice. Ito po, para ano to? Nasa may bungad pa lang kami pero ibang-iba na talaga ang dating. So thank you so much po sa De La Cruz family. Kasi nakita ko kanina sa may entrance na pag-aari ito ng mga De La Cruz. Ayan, may mga tourist po. Marcelo! Wow! Sexy po kasi ng kasama ko. Tinalo ako. Hello po! Oh my God! I feel like I'm in Bohol again. Ang ganda. At hinihingal po ako. You want to go? Yeah, later we'll go there in the Kubo. Wish yan si Bakula. Oh my God. So nice. Aakyat na po kami sa pinakatuktok. Tara na, Marcela. Ano gusto Tara, mo? samahan nyo kami. Wow! Baka mamaya, etong Alvin Banjos TV maging Alvin Marcela TV. Gusto mo? So, may Ay, pwede sabihin. Aakyat na po kami sa tuktok. Hinihingal ka, Marcela. Medyo. Yan! Hinihingal na po ako. Tara, akyat na tayo. Feeling ko ito yung pinaka-tama. Ito yung pinaka-mataas na hill. Ano? Ano pakiramdam na tayo ay malapit na sa tuktok? Ang tugatog ng tagumpay. Yes! Ang saya-saya! Bongga-bongga, Mars. Kawawa naman yung nag-video sa akin, hindi niya nakikita yung view. Tara, akyatin natin yung pinakatuktok. At mga 10 hakbang na lang nasa tuktok namin. Ayan, Mars! Tanaw na natin ang buong daigdig. Charot. Alam, ganda. It's so nice. So perfect. Banjos, kailangan makarating kayo dito. Swear, it's really something that is
breathtaking. Parang ikaw lang. Breathtaking balladeer ng Pangasinan. Ang ganda ng Pangasinan. I love it. It's already 11:45. Wait lang. It's really nice. It's awesome. It's breathtaking. It's magnificent. It's fabulous. It's really amazing. Hindi ko na alam kung ano pang adjective ang pwede dito. Pero ito, kakaiba.